Ay, namamangka na kami ngayon. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Nandito na naman tayo ngayon sa ating fishing adventure mga tupay. At kung magustuhan mo ang video ito mga tupay ng aking na-upload, ako po hihingi sa inyo ng konting tulong mga tupay sa pamamagitan ng pag-subscribe mga tupay at siyempre pag-like na rin mga tupay at pag-share mga tupay. Maraming salamat. Ulala. First cut. First cut ko mga tupay. Pag-ihaw. Ayan na si Daddy. Kasama ko na si Daddy ngayon. Nakailang vlog tayo mga tupay. Hindi natin nakasama si Daddy. Ayan, nakasama na namin ngayon si Daddy dito. Nahatak namin. Ulala. First cut mga tupay. Okay mga tupay, dito na si Master Mike. Kararating lang. Oh, yan Master. Yan si Master Mike mga tupay. Pasuporta naman ang kanyang YouTube channel mga tupay. Master Mike TV mga tupay. Good morning Master Ribas. Naunahan kita dito ha. Isa mong anak kanina, yung nakaraan babae yun ha. Sino? Yung kasama mo. Ato, anak mo yun? Misis ko. Mamangkin na misis mo. Hello. Diba Ribas mga tupay. Akala ko di ka makaano. Buti Ito may pumunta ka. paano? Oo. Sa ano, nakarami na. May isa na lang. Ay, isa na lang. Isa pa. Parang hindi na gusto pa dagdagan ha. Ito natin dalawa dito pala. Oh, ito rin Master. Dito. Masaka to pa yung Oh. tap nyo. Ay, salamat. Dito na yung kit up ko mga katupay. Oh. Yung request ko ni Master Mike mga katupay. Talagang ginagawa niya ako mga katupay. Oh. Apat lang ginawa ko sa'yo. Okay Kay lang. Master Onyok. Dalawa, tatlo lang. Yun oh. Salamat Master Mike ha. Ha? Ayun, pasima to lang. Ikaw lang, lagay na lang. Yun oh. Nakakahuli na si Master Mike. O, din ako sa'yo ha. Master Mike, di ka na zero. Daddy, papayan nga Daddy. Ano? Ilan, dalawa, tatlo. Tatlo lang. Ayan na. Patay. Patay. Ito. Patay. Pag-ihaw na tayo. Hop. Okay. Okay. Huli. Nakuha na ako. Akin yan ha. Kahuli si Daddy. Nasama yung kay Daddy. Master, huli Master. Huli. Malaki na yan. Wait lang, Master. Palit lang. Yun oh. Vertical na. Uy, malaki pala yan eh. Sa pagtalon, putol to. Wag ka nang tumalon. Huwag ka nang tumalon. Uy, malaki. Malaki nga. Diretso na dito, Master. At dito mga tupay ay mangyayari talaga minsan na hindi mo inasahan mga tupay. Ganito ang mangyayari. Baka mamaya di pa mapuhay. Balik sa tubig! Sabit na ako. Asan na? Sabi yun, nakawala na. Putik. Bumalik! Ayun oh. Ito pa oh. Sumabit! Sumabit pa dito. Naku, sayang. Laki pa naman nun. Kahit saan siya dito, tubig ang anuhan niya. Sayang na, sinigurado ko na nga dalhin dito. Ay, Nakawala. bumalik pa! Andiyan pa yung alok ko na isa. Ay, ayan pare, So, sayang, weh. Laki pa naman. Pag tumalon dito sa kabila, tubig. Pag dito, Sinapitan si Master. Ang bira. Di ko bala ko na. Uy, iniawasan ko yung pako baka maano sa taga. Diba? Baka pag bumaon, naku, patay. dito siya, Oo. Laki pa naman. Ay, sayang, nakawala, Master. Ihaw na sana yun, Fish on ka agad, fish on. Fish on mga tupay, namamangka na kami ngayon. Umasinso na. Oh, tanggal-tagal para hagis agad. Master Batmaya. Ison! Yan, laro. Uy, baka tumalon. Uy, laos, lapas. Uy.
Mamatay ito. Dapat may yung sarado sana na ano, no? Lagyan natin sa net. Oo, ni. Ulo. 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 Wait lang. Net. Ang kulit ng ano. Lalim nakalubog yung floater. Ha? Gigilid na lang tayo dyan. Di natin mapigilan yung ano eh. Doon ang marami. Ha? Oh, nakarami na! Oh, atras! Di, hawak ako dyan. Layo, ang layo niya, master. Layo! Malaki ata yan! Ano, wala? Nawala, Kuya Boy? Naku, wala! Andyan, yan oh. Oh, sige! Dito! Ayun na pala. Angat! Ayan na. Di, Uy, malaki! Dito, lapit dito! malaki yan. Mm. Ulala. Dead! Counted. Sulit kung 200 natin dito. Hawakan ko na lang tong bangka ha. Dito na lang muna tayo. Mamat eh, nalulubog eh. Maganda na yan mamaya pag nilubog. Oh, laki oh. Oh, Oh. laki. Nakalubog na. Ay, ang laki. Una ulo, master. Una ulo. Yan. Okay. Okay. Bitaw. Sabihan mo lang, hilahin mo lang. O, balik tayo doon. Uy, pupunta tayo sa pader. Balik tayo doon, Master Kapapay. Punto tayo rito, punto. O, dito na lang tayo. Oh, dito na lang tayo. Dito. O kaya doon o, yung maraming kahoy na yun. Sandal natin. Oh, siksik natin. Dito. Hindi, andun yung maraming master eh. Hi guys, sa Paul. Pinakaduro, hindi mo pa siya pinakaduro. Kanya lang, master. Up, ge. Up. Oh. Ulala. Ayan, nakahuli rin ang nahulog namin. Kaya nakahubad na. Oh, huli, master. Wala pa. Wala pa. Practice pa lang. Ayun, oh. Dito na, kuya. Dalhin mo na dito. Kaya magkabuhol-buhol yan dyan sa pamingit mo. Buhol na. Dito na. Ito, ay, buhol na yan, kuya. Yeah, boy, ang Sumabit. mo. Yakis ko dito. Ulala. Ulala. At dito mga tupay, ay bumaba muna ako sa bangka mga tupay upang ipapakita sa inyo mga tupay kung gaano kami karami ngayon dito mga tupay. Walang lugar dito mga tupay na walang mga anglers na nakapisto mga tupay. Yan o, nakapisto sila sa dike mga tupay, nakahili-hilira sila dyan mga anglers mga tupay. At yun, may mga nahuli na rin naman sila mga tupay na bangos at saka may tilapia rin mga tupay. Pero yung pamimit mga tupay kung maiksi lang sa mga tupay ay hindi mo makahagis ng malayo ay malaking supisilidad mga tupay na hindi ka makakahuli ng bangus mga tupay dahil ang bangus mga tupay ay nasa malayo mga tupay. Kaya kung hindi maabot sa paghagis sa iyong pamimit ay talagang hindi ka makakahuli mga tupay. Kaya dito mga tupay ay yung ibang mga anglers mga tupay na nakita ko naman yung kanilang pamimit mga tupay ay mahaba. Tinuturo ko sa kanila mga tupay na kailangan talaga nilang ihagis ng malayo mga tupay, mga 200 or 150 meters ang layo mga tupay para makakahuli talaga sila ng bangus. Dahil kung dyan lang sila sa gilid mga tupay ay ang kanila lang talaga mahuli ay yung tilapia lang talaga mga tupay. At ito mga tupay, naglalakad-lakad ako papunta roon. Binaypay ko itong dike na ito mga tupay. Yun, may anglers na naman isa mga tupay. Yan, makikita nyo mga tupay na napakarami talagang anglers mga tupay na nagkahilira-hilira dito mga tupay. Na kung saan may puno na maaari nilang masilungan mga tupay. Dahil sa time nito mga tupay, mga oras na to ay talagang mainit siya mga tupay. Pero yung araw mga tupay ay hindi naman talagang labas na labas. Pero mararamdaman mo pa rin talaga yung sobrang init mga tupay. Mayroon pa doon sa kabila. Yun, hilira yan sila doon sa kabila mga tupay. At hindi na rin ako pumunta doon. Napakalayo yan mga tupay. Tapos ikutin mo pa yan, babaybayin nyo yung dike mga tupay, kaya napakalayo. Ito nga lang nilalakad ko dito mga tupay mula doon sa kubo na aming pinipistuhan mga tupay ay nasa 2 kilometers yata ito ang layo mga tupay na lalakarin mo bago ka makarating doon sa gate mga tupay na saan doon yung entrance. Ito naman mga area na ito mga tupay ay may mga kubo rin ito mga tupay at wala talagang bakante. Lahat ng mga kubo na yung mga tupay ay mayroong nakapistong anglers mga tupay. At ang bayad pala yung kubo na yung mga tupay ay 400 pesos yan mga tupay. Kung marami naman kayo mga tupay ay paghahati-hatian na lang yung presyo ng kubo mga tupay. At least mayroon kayong mapipistuhan at masisilungan mga tupay. Kung sakali mga umuulan mga tupay ay mayroon tayong makukublihan. Andito nang dinadaanan natin mga tupay, may mga anglers din dito mga tupay at kasama rin yung mga bata mga tupay. May mga maliliiting anglers mga tupay. Masaya, parang pamibanding na rin to mga tupay sa mga mahihilig talagang magpipishing mga tupay. Ayun, kanya-kanya silang hagis mga tupay na kanilang pamingwit, pero wala nga silang nahuhuling bangus mga tupay dahil yung kanilang pamingwit mga tupay ay maliit lang talaga at hindi nila maihahagis ng malayo mga tupay, kaya malaking posibilidad talaga hindi sila magkahuli ng bangus. Ayan, lahat na area dyan na pinapakita ko sa inyo mga tupay ay mga anglers talaga yan mga tupay. Walang bakante dyan mga tupay na kung saan
maaari nilang pagpipistuhan. Kunyari may mga puno na maaari masilungan, ay may anglers lang talaga. Ang wala lang nakapwestong anglers dyan mga tupay, yung talagang wala kang masisilungan. Ayan o, may mga kubo, may mga nag-videoke pa dyan mga tupay. Kaya yan o, dala-dala nila yung mga sound system nila mga tupay. Dyan sila nagbabanding-banding. Iba dyan nagkantahan. Yan, family banding lang mga tupay habang nagpipishing. Yan, marami talaga yung mga tupay, mga anglers dyan. Dahil holiday ngayon mga tupay, Independence Day, kaya yan marami talaga mga anglers. Andito pala yung tindahan mga tupay na kung saan, kung anong bibili nyo, dito nyo lang mabibili. May sounds. Wala na. Hindi pa tayong sounds. Okay, dito na tayo sa may entrance mga tupay, na dito tayo pumapasok mga tupay bago tayo makapag-fishing mga tupay, at dito na rin kayo bumibili ng mga kailangan ninyo mga tupay. Ito yung entrance, dito rin kayo magbabayad paglabas mga tupay. At pagkatapos ito ay bumalik na ako doon sa pinistuhan natin na kubo mga tupay. Ulala, paldo na naman si Master Ro. Paldo na naman. Di na kaya isang kamay oh. Di na kaya isang kamay. Grabe, paldo. Paldo talaga. Oh, Dami na. mga tupay oh, puro malalaki pa yan. Yan. Lalaki. Uy, Dami. ulala. Grabe. May mga huli na naman kami, kaso hati-hatian din namin, hati-hati kami. Na lang. Ilan kami? Ha? Sige, next time na lang. Sige. Next time. Okay. Kailan na naman kayo ulit fishing? Linggo ulit. Linggo? Dito kami! Pag nakabalik kami sa linggo, kita-kita na lang tayo rito. Uwi na sila, Master. Mga katupay, uwi na sila, si Master Ding at si Master Ro. Ingat, Master! Dinidikitan niya yung lambat eh. Pinipilahan o. Sumapit ka doon. Nabutan na kami ng hapon dito. Yan mga tupay, namamag ka na naman kami mga tupay. Tumawid kami dyan oh. Makyat kami dyan sa pader. Pa yung yung runner. Oo, ako yung taga tawid-tawid sa kanila. Dapat Yun oh. yung nila, dadalhin mo Yan naman yung huli namin mga tupay. para mga dragon boat. At papunta kami doon mga tupay sa kubo na yun mga tupay. Yun malayo pa mga tupay oh. Yan. Yan yung kubo namin mga tupay. Tapos tumawid kami doon. At mga tupay, pauwi na kami mga tupay dahil hapon na mga tupay oh. At nakahuli naman kami ng bangus mga tupay. Kasama pa rin namin si Idol Ribas. Yun, at saka si Little Anglers Joshua. Bata pa kasi mga tupay oh. At saka si Paring Onyok mga tupay. At kasama ko rin si Daddy. Yung nakasama ko doon sa may buhayang bato mga tupay. At siyempre kasama ko rin si Master Mike. Katupay vlog. Ha? Di, okay lang. Okay lang, yun oh. Nung pag malapit na, huwag na magsibuhan sa bubong. Taob yan lahat ng kubo dyan. Pag mabilang. Puputol na, nadadaganan na. Oh, ano mo tusok mo na ano? Wala yung gagit timonil mga tupay. Nalilito na kung saan napunta dito. Ano? Yan sila Master Mike. Ulala. Ayun oh. Oh, sige, sagwa. Sila naman magsagwa ngayon. Kanina ako tawid at tawid eh. Oh, ayan. Okay, tama na yun to. Tama na yun. Ano siya? Sarap mga katupay. Okay, ito. Buba-bububunan. Yeah. Ito, okay na yan. Ayan na. Kaya mga katupay, hapon na mga katupay. Kanya-kanyang uwi na mga katupay. May huli din naman tayo mga katupay. Ulala. Parang may nakita akong kami yung... Okay mga katupay, hanggang dito na lang muna mga katupay ang ating video.
at pagbablog sa araw na ito mga tupay. At kung nagugustuhan nyo video anak ni pareho nyo mga tupay, kung nagugustuhan nyo ang aking video mga tupay, baka pwede pa makahingi sa inyo mga tupay ng Hindi na ubos. hindi na po yung paon mga tupay sayang naman. Pwede makahingi sa inyo mga tupay ng isang pag-subscribe dyan mga tupay kung hindi ka pa nakapag-subscribe. At siyempre pa-like na rin mga tupay at pa-share na rin sa ating video mga tupay. Maraming salamat mga tupay. See you again to my next vlog mga tupay. Bye bye.